Magluluto tayo pong dininding. Ito yung bawang, okra na may sili at saka talong. Ito po yung sitaw, ang palaya, saluyot, pansag ko po, chicharon, bagoong, kalamansi. Naglalagay po ako ng kalamansi. Ito po yung kalabasa. Magluluto po tayo. Manggisa na po tayo. Ay napon pong sibuyas, bawang, lagyan po natin ng luya, pampaalis po na lansa. Sunod po natin yung bagoong. Kamatis. Okay, isunod po natin yung chicharon. Balak po ng baboy, chicharon. Abayan pong kumulo ng konti. Okay. Sunod natin po yung kalabasa. Haluin lang po. Takpan at palambutin. Kumukulo na po. Pagkakulo po to, haluhin lang at isunod na po yung sitaw. Ang palaya. Pagsunod-sunod na po natin para sabay-sabay lumambot. Ganyan lang po kasimple magluto ng dininding. Haluin lang po. Hanggang sa mahalo na yung sangkap. Lagyan na po ng tubig. Saka po natin takpan. Haluin po natin. Para po magparehas ang lambot. Ganyan po kasimple ang pagluto ng dininding. Masustansya na, masarap pa. Kumukulo na po. Isunod na po natin yung lalagay ko ng sili. Siling pamaksi po. Lagyan natin. Ito po siya, oh. Ito po. Ito po yung sili ko. Ang haba. Masarap po kasi ang dininding kapag meron siyang sili. Lagyan po natin ng isang nor na pampalasa para po masarap. Masarap po sa gulay yung medyo up-cook lang po siya. Hindi masarap yung sobrang lambot. Isunod na po natin yung dahon ng saluyot.
Masustansya po ito. Masustansya po itong saluyot. Pag po nagluluto ako ng gulay, dinadamihan ko kasi po kahit na gulay lang po ang kainin ko ng marami, okay lang po. Para po masarap na kainin. Pakuloy lang po ng konti bago po natin ilagay yung kalamansi. Haluin lang po. Isunod na po natin yung kalamansi. Masarap po ito. Masarap po yan sa dininding yung kalamansi. Malalasaan po yung kalamansi. Yung alat at saka nagkapantay po ang lasa. Luto na po. Masarap na dininding. Ito po, kain na po tayo. Tikman na lang po natin kung ano po lasa. Ang sarap po. Ayan po ang simpleng luto ng dininding na masarap na at masustansya. Salamat po.